아, 내가 업어 키운 정국이 오늘따라 더 진정이 됐구만. 역시 이 시카가 짱이야. 형, 시카를 왜 하는데요? 진정을 해봤는 거죠. 그리고 민나요? 제요, 굉장히 잘생겼더라. 혹시 이 시카 때문이니? 야, 시민아, 너 피부 진정된 게 혹시 시카 때문이니? 좋아요, 형이 잘 돼도 꿀팁. Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Jocelle and for today's video, I'm going to show you this Vtcosmetics Cica Hyaluronic Soothing Kit that they sent me. But first, I would like to thank STYLEKOREAN or Tryme for choosing me or selecting me as one of your reviewer for this product. Yes, thank you for sending me this box of goodies. So guys, ayan, papakita ko lang sa inyo yung logo nila. Meron silang logo ng tiger dito sa kanilang VT Skincare Cosmetics. Yes. They choose the tiger because this is the secret herb forest visited by tiger. Kung meron silang wounds, ayan, ito yung nagpapagaling sa kanila, ito yung hinahanap nila. It has an ingredient to help soothe tired and tender skin. So it helps them to heal faster their wounds. So ayan guys, trivia, what is Cica? Cica is short for the Centella asiatica, a green herb that both eaten and commonly used as medicinal herb in Asia. So tigers apparently use to roll around in Centella asiatica to help heal the battle wounds, and it undo some pretty thing on human things too. So, ito yung trends now guys. Cosmetics companies have discovered it and using it as a miracle ingredient in a skincare product, and Cica soothes irritated skin. So, ayan, katulad nito, sana matanggal to sa paggamit ko ng eto, try natin tong Cica product. So, the Cica skincare is a great for condition as eczema, psoriasis, scarring, and cellulite, and incredibly moisturizing. So, katulad ko, meron kasi akong skin asthma. So, very sensitive yung skin ko, guys. Lalo na ngayon, gumagamit tayo ng mask. Yan, uso yung mask and lalo na ngayon, winter, ang daming lumalabas sa skin natin, guys. So, sana matanggal to sa paggamit ko. And a-update ko kayo kung effective siya. And, ayan, isa-share ko sa inyo kung ano yung mga nasa inside ng box na to. It's 6 items, guys. It has the Cica Mild Toner Pad, the Cica Sleeping Mask. Yeah, they sent me 2 items. Cica Bubble Sparkling Booster. This one. It has 10 sachet or 10 pockets. Sachet ang tawag namin sa Philippines. Sorry guys. And this VT Cica Cream. This Cica Skin Toner. Ay, meron silang toner pad and meron silang etong toner lang na liquid. So, meron din silang ito. Cica Mild Foam Cleanser Travel Kit. It's a 5 pocket sachet. So, it's very handy. Ayan. Excited na akong gamitin to guys. So, ito. Ang ganda ng packaging niya. Lalo na yung takip niya dito, guys. Ang bango ng smell niya. Ayan. I-attach ko na lang dito sa aking video kung paano ko siya ginamit, guys. So excited to use this at home. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga texture and smell. Ayan. Etong Cica Mild Toner Pad. Ayan. So, meron siyang parang tongs para pagka kinuha mo siya isa-isa. Ayan. Bango niya guys. Sana effective to sa akin. Pero nakalagay naman dito, it's safe for sensitive skin and for the
It's really have to suit irritated skin. So, this Cica cream, ayan, tube style siya, guys. Itong Cica cream nila. Ayan, ito siya. Tingnan natin. Pakita ko sa inyo. Ito siya, guys. Sa camera. Ito siya. Ayan, guys. Ito yung Cica Care Cream. Para siyang ang bango niya, guys. Ang bango niya. Ano siya? Hindi siya yung cream na alam natin cream na white. Yung pagka-cream niya is parang may pagka-greeny. So, let me try this. Bango niya, bango. Ang texture, yung texture niya is parang malamig siya sa balat pagka pinahid mo siya. Ayan. Hindi natin tong skin, Cica skin toner nila. Tayo matakpan. Ayan. Try natin. Ayan siya, guys. Pagka pinahid mo siya is parang refreshing and ayan, ang bango ng amoy niya, guys. Parang alamig din sa pakiramdam. So, excited na akong gamitin to sa aking muka. At try natin kung mawawala tong pimps ko. And then, yung may mga redness kasi ako, guys, try natin to. Ipapakita ko to, i-attach ko to dito sa aking video kung paano ko siya gamitin isa-isa.